solid viewers natin dyan. Ayan, patuloy tayong nagpapasalamat sa inyo sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Ayan, maraming thank you. Ayan, mga gano'n tayo ngayon, magtatanigi tayo. So, gamit tayo ng rapala. Rapala ang gamitin natin. Nakaswerte ulit tayo. Ayan, sana mahuli natin yung mga malalaking isda dito. Ayan, shout out sa inyo lahat mga kapitin.
ng ilis eh. Ay. Buti magandang sabit ng isda. Hindi nakatanggal. Atin pa rin talaga. Atin pa rin ang isda atin. Kinain na ng ilis yung ating nylon. Nakuha pa rin natin siya. Ayan. Ngabot ng ilis eh. Dali natin patay ang ano. Dali natin patay ang makina at para huwag mo persa yung ano, isda. Mahila pa ng ilis eh. Buti nakuha pa rin natin. Thank you Lord. Sayang din yun. 2 kilo din. 2 kilohin din. Pag ikot ng isda sa ulihan, biglang lumutang. Sakto sa ilis eh. Magaling mag timing ang isda. Alam niya kung saan siya maglutang banda. Sakto talaga sa ilis paglutang. Wala tayong nagawa na iilag. Hindi makailag at talagang sapul na kagad. Sapul na kagad sa ilis pag ahon niya. Sinubo niya baga sa ilis yung ating nylon. Buti mabilis. Buti Bisaya ang mangyan. Kung hindi Bisaya, baka nalagot na. Ayan, salit. Naman. Takbo na naman.